Ay, si Opa mo, DJ Kim Chino, at 'di ba nga sabi ko sa inyo, sa mundo o sa Pilipinas na talaga nga namang kaliwat kanan ang lokohan. Kaliwat kanan ng mga balita na kung saan tayo'y pinapaikot-ikot, may takbuhan at talaga nga namang may aktingan. Ay nako, nakaka-stress naman talaga. Kaya nga 'di ba sabi ko sa inyo, kailangan nyo ng breath of fresh air. Tama ba? Breath ba? Yung breath ni Kim Chino ngayon ay amoy Subway na talaga nga naman kumain muna ako, mahal, bago ako magsalita ulit dito. Oo. Nagugutom din ako. Anyway, mahal, 'di ba nga sabi ko sa inyo, maraming stress factors or mga stressors na talaga nga namang nakakaapekto ng relasyon ngayon. Kaya naman huwag kayong magpapatinag, huwag niyong hayaan masira ang relasyon nyo. Kaya tonight sabi ko, 'di ba, ibibigay ko ang 3 stress cleansing activities na pwede nyong gawing magjowa. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, unang stress cleanser ay ang pagdi-detox sa social media. Ito gawin nyo in both parties or kayong dalawa na kung saan kapag kayo ay nagka-catch up, nagdi-date, wag munang mag-cellphone, 'di ba? Kasi ang dali mong ma-distract ng mga social media posts ngayon. Na minsan nga ako may makita lang ako na talaga nga namang hindi nagtatrabaho, hindi pumapasok sa Senado, pero 300k ang kinikita buwan-buwan, samantalang ako kayod kalabaw. Ganito lang ang nauuwi, ang unfair ng buhay. 'Di ba? Doon pa lang may stress ka na agad. Kaya as much as possible, kung kayo'y magka-date, magkasama, magka-quality time, wag munang mag-social media, 'di ba? Ang pangalawa, sabi ko, mahal, stress cleanser din ang pagpo-food trip. 'Di ba? Totoo 'yan. Minsan hindi naman kailangan kumain sa labas mga mahaling restaurant. Minsan nga kapag nasa bahay kayo, instant noodles lang 'di ba? Na kung saan kapag nag-bonding kayo, ako taga-pakulo ng tubig, ikaw taga-gupit ng mga sachet, ako taga-halo, ikaw taga-hango ng itlog. Pagka-sarap-sarap ng kain, 'di ba? After kumain, kayo naman ang magkainan. Ay, mali. Magkainan ng dessert. Dessert, 'di ba? Pwedeng may mga dessert kayo sa frigidaire. Yun ang kakainin. Ito, pangatlo at panghuli, mahal. Stress cleanser din to. Syempre, tapos na, 'di ba? Hindi kayo nagdi-detox kayo sa social media, tapos nag-food trip, tapos busog na, 'di ba? It's about time para magpahinga. Minsan ang sarap itulog na lang ng mga problema, tapos kayo ay magkatabi, 'di ba? Tapos bago kayo matulog or magpapaantok, ay talaga nga namang may mga deep talks. Mag-uusap kayo ng masinsinan. Minsan pag-uusapan ng future, tapos minsan yung kamay ay gagapang. 'Di ba? Alam ko 'yan. Minsan, 'di ba, mga sleepover na 'yan na kung saan talaga nga naman grabe ang gapangan ng mga ideas at kwento. 'Di ba? Kapag weekend, usually naman may mga kwento na gumagapang-gapang, tapos ayun na ang pampatulog. Ayun ang aking ibig sabihin. 'Di ba? Ang sarap. Tapos after noon, magkasama kayo matutulog. Then again, nakakawala ng stress at nakakagaan ng pakiramdam. Yung mga bagay na yan, kunwari, detox sa social media, pag-food trip, at syempre pagtulog, kayang-kayang gawin niya ng mga single, kayang-kayang gawin niya ni Kim Chino, jowa na lang ang kulang. Apakayabang yung mga may jowa kayo, meron kayong partner na gawin to mga stress cleansing activities na to. Gigigil ako sa inyo. Anyway, mahal, sana wag tayo magpa-stress sa mga nagaganap sa ating bansa. And in fact, namnamin nyo na lang ang mga bawat sandali nyong magjowa. Sana all.
Sige na mahal, baka kung saan pa mapunta to. Anyway, ako'y sisibat na mahal. Happy Friday. At syempre dito ka lang kasi susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Dito ka lang mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!